lang. Ito lang. Okay. Yan na naman. Oh, ganda pa ng size mo. Ay, naka. Momoy. Momoy. Ay, ulawa ka na naman. Ulawa ka na naman. 10 fingers ko. Uli. Ang ganda na mga size mga tayo. Wala ko kaka-beautiful. Wala, laki. Oh my goodness. Ay, malaki na ito. Laki. Grabe mga tayo. Ito unahin natin. Diba? Ay, ito. Ito. Ay, pala. Akala ko ito yung pinapamalaki. Ay, malaki na. Ay, kulakan natin. Kulakan. May kasama kasi mga tayo. May kasama pula. Grabe pula. Pula mga tayo, nakikita niyo ba? Naku, malabo. Mga tayo, oh. Malabo pala mga tayo. Mga tayo. Grabe mo, dito mga tayo. Laki yan mga tayo. Yan o, mapagpalang araw po ulit sa inyo mga soy. Welcome po ulit sa Roadchoy Fishing Adventures. At halina't at samahan niyo po ulit ako mati sa panibawang fishing adventures. Dito mati sa may Grand Span Fishing Spot. So yan mga toy, kabaan na yan. Papunta na ng Laguna Lake yan. So dito tayo ulit sa may ilog na to. Sa daanan ng mga mangingisda. Sa mga nagkakangkong. Dito dumalan mga toy yung mga bangka nila. No? So tara mga toy, at huwag natin patagalin to. At gagamit tayo mati ng floater sit up. Yan, toe hook. Yan. At siyempre dalawang pamiwas yung gagawin natin mati. Gagamitin natin dalawang pamiwas. No? Para mabilis tayo harvest. So tara mga toy. At nagpapasalamat po ako mga toy sa inyo. Sa lahat ng sumusuporta sa Roadchoy Fishing Adventures. Sa mga silent viewers po. Sa mga paparating pa po na subscribers. Maraming salamat mga toy. At siyempre shoutout ka pala kay Sherwin Porganan at Porganan family at sa Padilla family, no? Yan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At tara mga kasoy, at samahan niyo po ako at sana maka-harvest tayo ulit mga kasoy dito. May kasama ako dito. Neng, shoutout kami, dali. So, diyan ka lang Ning ha, give ka lang dyan ha. Kasi bibigyan kita ng ulam mamay pag-iiyaw kita. Yun mga tay, bali sana meron tayong mahuli ulit dito, no? Nung nakaraan kasi mga tay, nahiwagaan ako dito, no? At may dalawang pamiwas gagawin natin. Gagamitin pa natin yung gagawin. Ayan. Sana makahuli tayo ulit. Meng, ano kinakain mo, Meng? Wala pa nga yung laman mo, eh. Gusto mo na kaagad yung baon ko. Diyan mga tay, bali ninanghali tayo, no? Kasi naghanap ako ng bulwating. Napakahirap mga tay ng bulat na yun. Ayan! Hala! Ano mga tay? Kaya ka ba? Opo. Ayan! Oh! Ay! Sus! Ulok ko! First cuts tayo, waso. Brought to by Ming Ming. Ming! Iyan naman lang Ming, no? Kasi maliit Ming mamaya pag malaki. At iiyaw kita. Humihingi ka na agad yung bawon ko, gusto mo? Teka, bibigyan kita ng konting pagkain. Mga ano na yan mga ito, mga quarter to 12 na yan. Mga tay, bali. Kaming, tala. Tara rin. Tala. Dali, buko. Bilis mo naman kain yan. Tilapia mga tay. Tilapia ang ulam ni Ming Ming. Ayan na, kinakagat ito isa. Ayan na, sus. Loko.
Ayan na naman mga toy. Oh, yan mga toy. Isa pa yan, isahin mo. Hilahin mo pa. Yan. Isa pa. May huwag kang maingay, may. Ginagawa mo? Ayan mga toy, ayan. Ayan. Yan mga toy. Malaki to mga toy. Malaki. Ming. First ka sa timing. Yan mga toy. Very goods na yan. Very goods na yan, Ming. Saan na, Ming? Yan mga toy. First cut tayo. Okay na ito mga toy. Yun. Ay, thank you Lord. Bakit, Ming? Gutom ka pa din? Yan mga toy. Grabe mga toy, pins. Patatin sa may ano. Darangan dun sa may dulo ng palangoy. Ayun, ba? Grabe. Asus. Grabe. Hindi nabot mga toy. Salita. Ay, grabe talaga. Pinagandahan doon mga toy. Photom set At ano, pwede rin floater mga toy. Kasi sila Kuya Mario. Talagang floater lang din yung gamit niya. Huwag ka, iyak ng iyak. Please. Ayan. Hing! Yan na naman, alaka. Mas malaki to. Ay, grabe, yung laki. Dalawa mga to, dalawa. Grabe, dalawa. Uy. Dalawa. Grabe. Ayun mga tayo, grabe. Good size na pang isa. Huwag natin itong isa mga tayo. Grabe. Ming, huwag mong kakainin yan, Ming, ha? Hilaw pa yan. Ayun. Grabe. Kakalaw na tayo bago. Release natin ito, Ming. Amaya na kita, Ming, papakain ng tilapia, Ming, ha? Kasi baka magkasakit ka. Hilaw yan. Maliit pa kasi mati itong pusa. Kaya hindi naman basta-basta makakain ng isda ito. Pero kung malaki ito, kakain na ito ng ilaw eh. Sino nag-abandon na sa inyo, Ming? Hindi ka pwedeng may uwi, Ming eh. Bawal na sa amin, Ming, yung pusa. Napapagalitan na tayo ng may-ari ng bahay. Dati kasi mati, mayroon akong yung Siamese na pusa, yung sinuwi ko na lang ng Bicol. Ang saya sana may alaga, kaso mati, kulog kasi yung bahay namin, kaya yung inuupahan ko doon. Kaya di ko pwede may alaga talaga na ayos. Ay, susmusip. Anong ginagawa ko, May? Inain mo na yung bullets ko. Wala, grabe Ang bilis ng gagat dito mo to. Kailangan pati mati gagalaw-galawin para mapansin yung tilapia. Ayan. Ayan na naman. Di ba mga to? Good size na natin. Ayan mga tayo. Ay, gaganda ng size mga tayo. Yung mga nanginit sa'yo mga tayo. Dito lang tayo sa traditional fishing. Wala sa'yo kasama. Wala kasama. Ito yun. Ganda ng spot na ito mga tayo. Ayan na mga tayo. Pag ginagalaw mo din, saka naman hinyanan mo. Diba? Ay, sus! Ito! Ay, may kasama pala. Akala ko ito yung pinapamalaki. Ay, malaki niya! Tulakan mga tayo. Tulakan. May kasama kasi mga tayo. May kasama. Pula. Grabe pula. Pula mga tayo. Nakikita niyo ba? Naku, malabo. Mga tayo, malabo pala mga tayo. Pagpasensya nyo na po yung video natin mga tayo. Sus, grabe, 5 minutes.
Ito na naman. Oo. Ay, sus. Oh, meron na. Grabe. Maliit. Ang katawa itong spot dali. Bakit pag pupunta yung mga kasama natin dito? Matumal daw. Hindi nyo kinakausap si Miming, no, Ming? Ikaw ba yung bantay dito, Ming? Saka na, Ming? Ay, kinain mo na talaga yung baon ko, Ming. Sige na nga. Kainin mo na nga yan. Basta lagi mo ko papahulihin dito, ha? Ginagawa mo. Ayan kasi Giso, no? Efren Ngaraga, eh. Okay, dito lang ito kasi sa may ano kasi. Sa may Grand Span, sa kabila. Yan yung fishing spot namin mali nila Kabingwit, Kabiwas dito sa kabila. Marisbakan ko lang ito mali kasi napanaginipan ko ito kagabi. So, yan. Napakatahimik tong lugar natin. Saan ka nagpupunta? Mabaril ka dyan sa taas. Ikaw barilin dyan ito. Oh, ay sus, huli. Ang ganda na mga size mga to yun. Diba mga tayo? Wala ko, kaka-abuse po. Ay. Oh, huli ka naman. Laki. Uy, ganda. Uy, malaki na ito yung laki. Grabe mga ito yun. Ito unahin natin. Grabe. Ay, ay, thank you Lord ko naman sa video. Kasi George, oh. Yan na kasi Dennis. Ayaw nga naman kayong pang-ayudas ko dito. Grabe, buti sa gitpon. Kasi giron, oh. Pain to natin. Hanggang pala yung isda. Ay mo. Ayan na naman. Huli naman. Grabe yun. Huli naman. Grabe. Ay, medyo maliit to. Itong isang medyo maganda. Ay, medyo maganda to. Medyo maganda to. Mga tayo, pasensya nyo ng video natin. No? Para tayo naging anino. Ano-orin nyo lang natin yung pisik ng isda. Naku, baka makawala isda ko. Galing ako matay kanina sa ano, sa may darangan, sa may Aratilis matay. Napakababaw na ng tubig. Wala na matay. Tsaka ito pala matay, itong likod natin. Wala na, ano na siya. Palayan na. Medyo mababaw na talaga. Wala nang pamiwasan doon. Oh, grabe! Soyong ng matay. Kaya ayaw ko magsasama ng mga yung dalawang isip ba na sumama kasi ayaw ko magpilit ba sa kanila kasi baka mamaya napakainit pa ng panahon. Mamaya may mangyari pa sa kanila. Tapos masir mo na ba tayo na sabi kanila mga asawa yun na. Grabe, ganda ng size. Punta na kayo dito.
Sus, ang tataba pati. Thank you talaga, Lord, talaga. Puput talaga ng pinagpala talaga tayo. Grabe mga tayo talaga itong spot mga tayo. Pagka na-experience dito mga tayo, baka sabihin nyo, sus, ganda rito mga tayo kung ano. Ano na naman, Ming? Tulog ka na, Ming, tayo na. Pasensya nyo na mga tayo, meron na. Okay lang yung mga tayo para may kasama tayo dito. Yan, grabe kaliit-liit na ng ano na yung matay, oh. Kakagatin pa rin yan. O, yun na naman, oh. Sus. Teka lang. Ano? Ako. Yan na naman. Oh, grabe. Magaganda kasi ng size mo tayo, oh. Ang lakas. Mamaw. Oh, pulahan na naman. Pulahan na naman po yung fingers mo tayo. Ano ka? Nadawian na naman tayo. Kasi Nobel Cruz, oh. Yun. Punta ka ito, Katsoy. Kasan na ba yun? Ay, naku. Nagka-buhol-buhol na mga Katsoy. Saan tayo ulit? Ay, naku, napunta sa mababaw. Naku po. Ming! Alis ka, Ming! Hala ka, Ming. Pagka ikaw na ay ko. Ay na. Ay, sus. Ganda ng spot natin. Kaya kahit may bulagi kayo natin, kinakagat pa rin. Grabe. Padalaw tayong kulay pula na malaki. Nasulit. Tulog ka namin. Napakababaw lang natin. Sit up niyan natin, oh. Lang siya, kalahating metro lang. Ayun, ganda na. Ang ganda ng pukol na yun. Ang ganda ng pukol na yun. Kung maganda yung bulati palagi mga tayo, sigurado. Ano sa kaso, putik na ito na natin. Palitan ko tumating ng bag. Sigurado tumating. Okay. Tingnan mo po. Tingnan natin yun. Yan. Ay kaso magkalibil na siya. Pantay na siya. Bakit ba kaslunopin nyo ng buo? Bakit ayaw? Ayan, sabi ko sa inyo. Oh, di ba? Di mo. Pagbagong talaga mga tayo, kinakagat talaga kaagad. Pagbagong pain. Ay, kapit ka. Yan na naman. Wala. Yan na naman. Malag yun na naman. Ay, grabe ko na naman. Ang katoy. Ay, sus. Ginawa talaga mga toy. Si Boss yun. Pangiti-ngiti lang si Boss. Sabi siguro ang galing naman yung mamang iyo. Wala si dito, yung nangangang kong mati yung binigyan natin ng tilapia na karami. Oh, lahat ginagalaw. Gil. Uy, di inabot. Pagpag yung wala na pala mati. Hindi na kaya. Pag nilalagyan ko mati bang pae, talagang nilalantakan ka agad. Ito siguro ito mga nagtatanghalian mga ito. Yan, inubos ko na ata yung baon ko na eh. Ano ba? Nakatulog na. Kumain na kasi mga ito. Tingnan nyo mga ito. Tingnan na, kinakagat na pala isa.
Oh, yun na naman. Sus, nakaragay ko lang ano. Oh, grabe ang laka. Ay, lalaki naman. Hindi mo matay. Oh, grabe, lalaki. Gaganda pa naman talaga matay. Wala na. Naka, ano pala? Naku. Ay, sayo. Ginagawa mo. Ay. Naku, mayroon pa itong isa. Sige nga. Lagi. Bawi yan. Kaya ipukul natin ang ipukul natin. Sayang yung isa, kakatapang ko lang. Takal na kagad. Sayang. Naku, sinabit. Kala ko sinabit mga ito. Ulit-ulit ba? Ayan, pangit na itong ano natin. Ang dumi sa kalidad ko. Hindi na kasi nakakapupulma kasi ng ano. Ang dumi na. May ano pa, lumabas pa sa spoil. Yung spoil, na-spoil na. Ay, ako. Wala ko, pinag. Ayun! Sus, ginoo. Ganda ng kapol. Andan yung isla mo ito, sabi ko na nga po. Oh, una. Ay, sus! Andan yung isla mo ito, yung ano na yun, yung banda na yun. Yung banda. Yung namatay yan. Ayun na. Ayun na natin. Mga kaibigan. Teka lang mga ito, mahal yung isla natin. Ayun natin, para ulit. Galing. Ganun pala sila sa buhay nila. Pumaparking. Yun lang, nawala. Ano saan na kasi na. Sana bumalik yung daw mga po. Dito ka. Andiyan yung isda yun. Lah. Nagkaroon na siya ng yun lang. Plak-plak. Plak-plak mga ito. Plastic. Yung pwede lang magsunod natin na plastic dito. So tunawin ko para malinis itong mga area. Yung facing spot natin. Bawal kasi na magsunog mga ito. Ganda sanang ano, after na mamiwas, maglinis ba? Maglinis. Nawala ang dami. Hindi sila, ano nagbabago. Diyan na naman, oo. Ayan. Ayan, pwede na ito mga ito. Oh. Goods na yan. Biglang tumungal na ako. Grabe, lunok na lunok ah. Gutom na gutom. Gutom na gutom siya. Diyan ka naman ako. Pupul natin agad. Yes. Yun, ganda ng pupul. Ayan na naman ito. Oh, sinigat ka. Oh, sinigat ka. Sinigat ka. Sinigat. Oh, huli na naman. Ano ka? Dala-dalawa ito. Dala-dalawa. Ah, isa. Yung kasi ganda na size. Boss. Oh. Ganda ng dawi eh. Naswertihan ko na naman. Kahapon ba? Wala namiwas dito, boss? Wala. Wala. Ayun. Oh. Isa. Grabing dami na. Lista talaga natin. Pagka
pagka ano dito mga tayo, pagka itong ano, tahimik tapos minsan naman mga tayo ano, ayan, ay suso yun. Kaya ang maganda dito mga tayo, pupunta kayo dun sa mga spot na pinawiwasan kong nakaka-harvest mga tayo. Pag wala, punta niya yung ibang spot ko, tapos pag wala pa rin hanggang sa mahanap yung mga tayo, kasi ganun siya mga tayo. Minsan alas harvest dun sa kabilang spot, minsan wala. So may option po kayo no? Kaya sinishare natin yung mga magagandang fishing spot natin. Katulad kanina mga tayo, galing ang darangan, wala naman dun kasi natuyo na yung spot natin, pero meron pa rin tubig mga tayo. Ano nga lang, mababaw na. At yung mga isa nanginginain sa gilid, ayaw kumagat. Doon na tayo namiwas kasi doon natin talaga yung harvest talaga. Tulad ito. Yan na ba? Tulad na naman. Ganda naman kasi. Gaganda mga kulay boss. Boss, pwede ba ako makabili ng 20 dyan boss? Okay lang. Naka-order na ba sa yan? Okay. Order na. Gawin ako rin ito. Ayun mga kayo, bali update ko na lang kayo mamaya mga kayo, no? Puputulin ko nga mga kayo yung video natin para di masyadong mahaba. Muli, itong fishing spot natin, ano ba ito? May grand span, ginagawang kulay. Yung daan, papunta roon sa C6 na to eh. Ito papuntang talim na daw to. Sana mabuo na ito mga to eh. Grabe na, pakagandang spot na to. Ito naman. Yung mga to eh, grabe. Ang lalak talaga mga to eh. So yun mga to eh. So yun mga to eh, bali patulog ko lang buo muna no. Yan ang gandang size mga to eh. Diyan lang kayo mga to eh, saglit lang to mga to eh. At ano lang to, bali mga ano lang to, 1 minuto lang ang pagbabalik at muli ito na po ulit kaagad. A few moments later. Grabe, ganun parang mga ito yun. Kala ka duwal-duwal. Dami ko na matay huli. Grabe na to. Yan, medyo maliit to matay. Diri-dirit sa matay. Umaano lang siya matay. Bali, tumutumal lang pag may dumadaan na, na bangka. So, tapos after mga 3 minutes yan na naman. Kumakagat na naman yan. Ano matay? Oh, sayang. Matay, last na lang to. Last na. Wala to. Last na huli na natin to. Oh, kinagat pa rin oh. Grabe, kinagat pa rin. Wala. Kinagat pa rin. Grabe talaga oh. Dagan na talaga ng guys. Ayan, matay oh. So yun lang po muna siguro matay, no? Maraming salamat. Grabe matay, harvest ako kasi dami kang huli matay. Grabe. Pagkita ko sa inyo matay. Goji. Matay. Hinginto na nila dyan matay kasi ano. Bali mababaw na kasi tutukod na sila dyan. Matay oh. Grabe ng huli ko matay. Laki niyan matay, kinil-kinil. Matay oh. Magkita ko dito matay. Thumbnail natin. Dito ko matay para gagawin natin thumbnail dito. Dito matay oh. Grabe. Matay oh. Uy, grabe oh. Buhay na buhay yan matay oh. Grabe na laki. Grabe. Yun oh. Thank you Lord. Grabe na laki. Ilang fishing spot lang natin mga tayo. Yan o. Grabe na yung mga tayo.
Ay, thank you Lord. Bye-bye mga toy. Next na tayo ulit. Sana pagbalik natin dito ulit ay ganito pa rin yung makuha natin mga toy, no? At siyempre sana dumamay na tayong magkakasama dito. Sila Kabingwit, Kabiwas. Yan, kasi Ronnie, kasi Michael, kasi Delmar. Yun sa lahat ng Bruce Anglers. And si Anglers yun, maraming salamat po. Grabe. Thank you Lord talaga. Piling-pili oh. Mga buhay ko, pulahan pa iba niyan. Ayun, maraming salamat.